Hello, hi. Welcome again to my YouTube channel, YouTube. So guys, wow, di ba? Same parehas ang clothes. Maganda yan para isang, ano lang, filming o isang videohan lang, ganun. Habang ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng serum. Vitamin E serum. So yun guys, ang serum ay hindi siya masyadong liquid. Hindi siya masyadong dry. Basta may hindi siya masyadong matubig. Ang ginagawa ng serum sa ating mukha ay basta pinapaganda. Isa siyang skincare na small molecules yung mga ginagamit nilang yung mga product na pero ito DIY homemade, maganda rin naman siya, di ba? Kasi siya ng ingredients niya naturals, kanon. Ang kailangan natin yung serum ay ginagamit siya pagkatapos ng toner, bago mag-moisturizer. So, may iba-ibang klaseng serum. May vitamin C, vitamin E, mga ganun. Depende kung ano ang tinatarget nyo, ganun. Pero sa akin is pangkalahatan. Wow, So, gagawa tayo ngayon ng ating vitamin E serum. Ang ingredients na kailangan natin ay aloe vera gel, olive oil kasi wala akong almond oil. Pwede naman yung coconut oil. Tapos, vitamin E capsule, saka toner o rose water. Pwede rin yan. Depende kung sa inyo kung anong toner na available sa inyo, kasi sa akin is thayer. Meron din akong rose water. Pero ang gagamitin ko ngayon na ay ihalo natin itong munang dalawang para mag-mix siya. Ang sabi sa instruction ay mix them well until the mixture becomes serum.
Guys, ito na ang aming finished product na serum. Itatry na natin siya sa ating mukha. Kamay ko na lang ginamit ko, pero pwede naman kang gumamit ng ano, 'di ba? Ang serum ay ginagamit pagkatapos ng toner o kaya ay bago mag-moisturizer. Buhok.